Salsad, your sales consultant at Baic B30, Pampanga. This is Baic B30E Dune 4x4 Hybrid. Baic B30E Dune 4x4 Off-Roader SUV type is a hybrid. We have LED lights and wrap-around daytime running lights with front camera and 4 sensored with 2 fog lamps. In this side po, we have fender lights, front and rear. And sa tires po ng wheel, we have 235/60 R19 aluminum alloy. This is electric power steering with 10.25 instrument cluster with 14.6 inches floating infotainment. And para po sa infotainment, nandito po yung mga adjustable for aircon and for Apple CarPlay na din po siya with Carbet Link. Ventilated and heated seat na po siya for driver and passenger side. Meron din po siyang heated for steering wheel. Meron din po siyang vanity mirror and side visor with hook po. Front aircon, wireless charging for 4x4, push button for start and stop. We have aircraft electronic style shift with rotary switch for drive modes. We have 7 drive modes for 4x4, Eco, Comfort, Sport, Snow, Muddy, Road, and Wheeling. Meron na din po siyang electronic park brake, cup holder, armrest with compartment. Removable po ito. So, pwede po kayong maglagay ng drinks here with aircon vent access na din po siya. Meron na din po siyang controller dito po sa steering wheel for 360 camera. Meron na din po siyang panoramic sunroof with cover na din po siya. And for the glass, dito din po ang kanyang push button. And for the passenger side po, we have bottle holder here, 2 pockets, rear aircon, and Type-C plug po. We have center armrest with cup holder, seat belt po, and 6 airbags with 8 speakers. And sa likod naman po, meron po tayong double D vertical shape tail lamp and 4 sensored na din po siya. For the compartment, push button din po. Meron din po siyang tenure cover. At the same time, pwede din po siyang gawing camping table with 220-volt socket and 12-volt socket din po siya. Sa baba po ng compartment, meron din siyang battery 48 volts with tire sealer, early warning device, and stand po for camping table. And for the ground clearance po, meron siyang 215mm with built-in stepboard, so pwede po siya pang off-road. This is 403 horsepower and 685 Nm torque with dual electric motor. For the SRP po, nasa 1,988,000 or all-in down payment na nasa 118K promo down payment. For cash and bank PO, 100K discount at makukuha nyo lang po ang unit na nasa 1,788,000. For warranty, we have 5 years warranty or 150,000 kilometers, whichever comes first. And free 1-year 24/7 roadside assistant for Laos Group of Company. And visit lang po kayo dito sa Baic B30, Pampanga. Dare to drive big. Good day, I'm Raymond Santiago, Service Advisor of Baic B30. Dito sa Baic B30, tinitiyak po namin matugunan ang bawat pangangailangan ng aming mga kliyente sa pamamagitan po ng aktibong komunikasyon.
may sistema po kaming sinusundan. Ang aming customer support staff ay regular na kumukolekta ng mga feedback at satisfactory surveys upang matukoy po natin ang mga aspeto ng serbisyo na dapat pagbutihin. Dito sa Baic Bacolor, serbisyong may malasakit, yun po ang aming prinsipyo. Bawat kliyente ay may iba-iba o natatanging mga pangangailangan. Kaya ang serbisyo po namin ay nakatuon sa pag-unawa at paggalang nang maibigay po namin sa kanila ang serbisyong higit sa kanilang inaasahan. Ginagawa po namin personal ang kanilang karanasan. Kinikilala po namin bawat mga kliyente. Binibigyan po namin sila ng customized recommendations at follow-up service. Iba po yung fulfillment kapag nasasolve po namin ng mga concerns at problema ng mga kliyente sa mga sasakyan nila. May plano po kami na palawakin ang aming mga digital platforms kagaya po ng Facebook page or online emergency hotline para mas mapabilis o responsive po ang aming mga serbisyo. Sa aming brand po na Baic Bacolor, hindi lang po produkto ang aming inaalok, kundi serbisyong may malasakit. Kami po ay narito upang sumuporta at solusyonan ang mga problema ng aming mga kliyente. Kaya sa mga current owners po ng Baic, salamat po sa tiwala. At sa mga futures owner po, handa po kaming maging bahagi ng inyong mga kwento.